Sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano i-convert ang isang PDF file to Word document. Dito sa aking desktop, meron ako ditong isang resume na PDF file. So ayan, ito ang gagamitin ko na example. Kunwari, gusto kong i-edit ito para gumawa ng aking sariling resume. Papalitan natin ang picture, pangalan at iba pa. So ang gagawin lang natin ay i-open natin ang Microsoft Word. Tapos, i-drag and drop lang natin ang file sa homepage ng Microsoft Word. Pwede rin i-click itong open at hanapin mo lang yung file na gusto mong i-convert. Kapag na-open mo na, merong lalabas na message. Word will now convert your PDF to an editable Word document. So i-click mo lang OK. At ayan, na-convert na ang ating PDF file. Click Enable Editing para makapagsimula na tayong mag-edit. Again, click OK. Ayan, try natin i-edit kung talagang successful yung pag-convert ng file. Palitan natin ang pangalan, tapos i-drag at i-center lang natin. Palitan din natin ito, tapos i-center. Yung mga text dito sa ibaba, try din natin i-edit. Palitan natin ang picture. I-click mo lang itong picture, tapos right-click, tapos change picture from a file. Tapos hanapin mo lang yung picture mo. I-adjust natin, i-click mo lang yung picture, tapos dito sa itaas, sa format, dito sa right side, click crop. Tapos i-adjust mo lang yung size at position ng picture natin. Kapag okay na, click mo lang ulit ang crop sa itaas. Lagyan din natin ito ng picture style. Dito sa itaas, pili ka lang ng style na gusto mo. Ayan, medyo maganda na siyang tignan. Panghuli, palitan natin ang kulay sa likod. Make sure na i-click mo itong color tapos punta ka sa itaas. Dito, pili ka lang ng kulay na gusto mo. Kapag tapos ka nang mag-edit lahat, i-save na natin ang file. Kung gusto mong i-save ulit ang file as PDF, punta lang tayo dito sa File, Save As, tapos browse mo lang kung saan mo gustong ilagay yung file. Tapos dito, choose PDF at lagyan mo na rin ng pangalan. Then click Save. So ayan, kitang-kita naman na successful yung pag-convert natin sa ating PDF file at nakapag-edit tayo gamit lang ang Microsoft Word. Sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito. Please paki-like ng video para makita rin ng iba. Maraming salamat po. God bless.